Nakatakdang magpatupad ang San Fernando City Local Government Unit ng Car Free Sunday kung saan may mga piling kalsada sa lungsod na ipagbabawal ang pagdaan o paggamit ng mga sasakyan tuwing linggo. Dun po sa plano ng city government na Car Free Sundays, actually ito po ay galing po sa memorandum na ibinaba ng DILG para po magkaroon ng mga schedule during Sundays or during weekends ang mga LGU na magkaroon ng mga physical activities para sa mga residente po natin para maengganyo rin po sila na mag-engage sila sa mga physical activities para ma-promote po yung wellness. Ang mga isasarang kalsada gagamitin sa iba't ibang aktibidad na maaaring salihan ng bawat Fernando at Fernanda at iba pang bisita. Sa ngayon, pinupulido pa ng LGU ang mga aktibidad na isasagawa at maging ang mga kalsada na isasara tuwing linggo. Pwede po ang mga Zumba, ang mga sports, or iba pa po mga pwede po natin gawin kasama po yung mga residente. Pinaplano po ng ating Office of the City Mayor dahil sila po ang nangunguna po dito po sa pag-implement ng ating project or program na ito. Dito po malapit lang po dito sa ating plaza. May pakikipag-ugnayan na isasagawa katuwang ang Pulisya at Public Order and Safety Office para matiyak na magiging maayos ang daloy ng trapiko sa pansamantalang pagsasara ng mga kalsada tuwing linggo. Magiging magandang pagkakataon naman umano ito para dayuhin ng ilan ang iba't iba aktibidad na nakalatag tuwing Car Free Sunday. Kung agsumba kumain niya, maano yung mga, lalo na yung mga may sakit. Kailangan kasi ng ng exercise. Kaya dapat mabalinmot, mayat. Sa ngayon, isinasapinal pa ang bawat plano para sa Car Free Sunday. Ang plano pong simulan ang programang Car Free Sundays ngayon pong May 9. So as early as now po, parang nagfa-finalize na lang po sila ng mga list of activities, and by next week magre-release din po tayo or mag-a-announce din po tayo ng kung anong mga activities nga ba ang gagawin natin for the following Sundays po. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.